Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. Ngayon po ay gagawa naman po tayo ng cheesy dog wrap pang merienda. Tara na po at umpisan na po natin. Let's fry the cheese dog wrap. Salamat po sa mga nanood at sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po at huwag kalimutan po pindutin ang notification bell at para sa gayon updated po kayo sa mga video na aking